Karin mo rin ka na sa akin po. Eko. Ano naman? Pare, ano yung aslang kong bigyan mo naman? Sabay pansin, meron yung pinahin mo ko niya naman. Ano hindi ba siya siya ito? Ay, sabay yung plante, ano yan siya? Ako niya naman makapata mo. May barot. Pare, ayun eh. Sumabobra ka to. Sumabobra, isang maruta ka to. Ano yan eh, kadami na. Talang luluang ng dapur. Kalau mo, wala ka lang eh. Ay, natin. 500 watts na lang ang kalimutan. Patay ito. Next trip di ba yung 90? Tapos ang laptop yung 90, right? Hindi na mag-ibag ito. Na-pressure pa rin yung pandakin. Yung malabog ito. Tama na. Pare, patay malis. Kilog? Ay, alay tao? Ita? Ita, tingnan lang lang. Magwag yung kilog. Ha? Ita? Saka ni Madi. Maran mo makakaya na, alay ang tao, ano? Ano rin mo rin sa tempo ka dito? Magigay kayo eh. Ay, kami bukas na ito. Oo, tapos kumali, doon ko naman. Magsalita ka para para naman pa natin para naman pula sa panjang balay mo sa tawa-tawa. Pagdating kita rin eh. Yung sila kayo eh. Pare naman natin pa sa kon natin eh. Ano naman pa natin? Kasi meron na rin yung gawin yung berga di kon. Yan ang bala ko na kung nila na. Yan ang kayo na. Ahora tayo yung bayo ko apa natin hindi ko pinagsasabi. Bulik kaya ako. Ay. Dalam dia, no? Hari itu saya bulat cari saya tidak saya nangis. Bulik dia memang matakan. Itu pun cari saya nak sebenarnya. Hanya pun examiner kay NST bulik dia. Oh, yan yan. Kaya ni shooting. Ano na kaya niya? Ay, gisa na niya kanta yan. Silang yang kain ta? Silang biasa mo guys. Phoenix. Tuwa mo si Tete, may tuwa pa Tete. Tawagam mo na. Uy mo lang yan, just position wala na nakatura niya eh. Pero mama nangyari. Kagaya ka. Moving camera, yakin inawas ng moving camera rin eh. Lumakas ka lumakas. Kukuha yan ang pasin. Kailan doon? Elementary yan. Dapat yung camera yung mag-move. Karan yan naman. Sige, papasok na. Camera, lalakad ka naman kanya. Papasok na. Manta na. Sige. Yung video, yung camera, lalakad ko rin ako Ano naman isang gaya yung tao, yung mag-move. Aluang gaya, aluang video. Ito yung movie na tapos ang kansi na ganita lang. Maglalakit ka malalaki, malalakot siya lang sila, nakot siya. Gaya ka naman.
Di, bayar ba? Pare, yata yung sakit. Tayo pare. Kaya rin din sana eh. Kaya rin din. Hindi mo na eh. Yung papabalo ko. Bamo. Ganyan ko. Pwede ito lang pag-watcher. Hindi ka nakalagot yan. Ay, maraming kami kain. Ito, ikaw na hotel na yan. Lokay nga ako ang buwan ng gayas, 6,000. Nabal. Hindi ko na agad. Yung 6,000, mabasa ko na 6,000, nabaw na yun. Ito. Oo, ito. Sa magkano kaya ito, pera ako ito, $3.75. 15 days. Yan natin jingalura. Ito, may bitang watch na ito. 20 nila naman. Ano yung kukuha na? Kapilang sa akong kape kanya. Diyatas ka na ba? Makarano kami kanya na ito. Makarano kami kami. Ay, purupla. Isa diyan. Pamakanya, no? Pakaniwala ito. Wala ito.